Good afternoon. Nandito kami ulit ngayon sa sentro ng Virac. Pupunta kami ngayon sa Yahay Farm. Diyan lang po siya sa sa Casoocan, Virac, Catanduanes. So, wait nyo lang po kami. Salamat. Nandito na po ulit kami. Kasama ko pala si may YouTube account din siya. O sa description o sa video yung kanyang YouTube account. Bisitahin niyo din po yung kanyang account. Maraming salamat po.
Welcome.